Para maiba, simulan natin yung video sa exact same restaurant na kinainan namin last week. Annyeong Team Suplada! Yon, so nandito na naman nga tayo sa exact same restaurant. Pero hindi na natin papangalanan dahil hindi naman sponsored to. So this week, hindi tayo pwede maglakas ng boses dahil sa loob nila kami inupo. So maraming tao, makaka-istorbo tayo. Isa pang reason kung bakit nandito kami ulit is because aside from yung maganda yung lights and yung ambience ng place, is usually kasi pag nag-premiere kami, dinner time. So parang sinasabihan nyo kaming kumain. Kaya lang, ngayon, tapos na kumain si Kush. And with that said, pag-usapan na natin yung topic for today. So, today, tuturuan namin ngayon ng basic Korean conjugation, yung ayo and oyo. Super useful niya kasi yung level of politeness niya, pwede mong gamitin on almost anyone. Walang mo offend. Lalo na kung hindi ka native speaker. Pero bago natin i-explain kung paano siya gamitin, tignan nyo muna kung kaya nyong makita yung pattern sa mga words na to. Chada, Mokta, oda, kada, mashita. oda. So kung mapapansin nyo, lahat sila nag-e-end in ta. So, yun yung infinitive form nung words, ng Korean words. Para i-conjugate sila, aalisin nyo lang yung ta, tapos dudugtungan nyo ng ayo or oyo. Pero paano natin malalaman kung aling gagamitin? So, yung basic rule, pag yung verb stem nag-e-end sa o or a, or merong o or a bago yung last consonant, ayo ang gagamitin natin. So for example, yung chada, magiging cha ayo. Since parehong A naman yung nasa gitna, pwede mo silang squeeze together para maging chayo. And same goes for kayo. So, paano naman pag uta? Since lahat ng verb stems na may o at a, ginagamitan natin ng ayo, magiging o ayo. Pero ba't papag-iwalay ng awkward? So, pagsamahin mo na, basahin mo na mabilis, magiging wayo. So, for everything else, lahat ng verb stem na walang o at a, gagamitan natin ng oyo. So, yung mokta, magiging mogoyo. Tapos, yung mashita, magiging mashi oyo. Pero since medyo awkward siya, sabihin mo na lang ng mabilis. Masyo. Magiging masyoyo. Yun na! Joke. Meron ba mga special rules? Pero bago yan, complete the sentence. Blank location. Okay, so quick update. Nag-register lang kami for RFID sa SLEX. Ayan, nag-fill up lang ng form si Kush. Tapos, pipick upin namin si Bear sa groomers. Kayo? De? Kaja. Bagong gupit. Okay, so tuloy na natin. Ano yan? Special rule number 1. Pag yung verb stem nag-e-end sa Korean B, papalitan natin siya ng either o or u. Paano natin malalaman kung ano yung gagamitin? Simple lang, Maddie. So, kung merong o before the Korean B, tatanggalin natin yung B, papalitan natin ng o. So, for example, topta. Yung verb stem niya is top. So, papalitan natin yung Korean B ng o. Magiging to-o. O. O. So, since nag-end na siya sa o, mag-a-apply na yung rule natin kanina na lahat ng verb stems na merong o at a, gagamitan natin ng ayo. So, magiging to o ayo. Pero, dahil awkward yung o a, wag mo nang paghiwalayin, magiging towa yo. Kung any other vowel yung noo na sa Korean B, papalitan natin yung Korean B ng u.
For example, yung word na mepta, yung verb stem niya ay mep. So, alisin natin yung B, gagawin nating U. So, magiging me-u. Since nag-end na siya sa U, base sa rule natin kanina, dugtong natin siya ng oyo. So, magiging me-u-oyo. Pero since awkward pa paghiwalayin yung U at O, magiging wo. So, me-woyo. Guess what? Nasa siyang na naman kami. So, kung napanood nyo yung mga nakaraan namin na vlog, alam nyo na yung bagong bili namin na Nespresso, parang wedding gift namin sa sarili namin. Nasira siya agad, parang actually hindi siya nasira, sira siya talaga na unit. So, pinadala namin for repair, and apparently last week sinabi nila hindi na siya mare-repair. So, bibigyan daw nila kami ng bago, and kaya tayo nandito, kiklaim na natin siya today. And meron din kaming family dinner mamaya kasama ang Annyeong. Pero bago yan, special rule number 2. Pag yung verb stem nag-e-end sa tatanggalin niyo yung papalitan niyo ng oyo. Kung nagtataka kayo kung bakit oyo, kasi base nga doon sa first rule natin kanina, basta walang o at a yung verb stem, oyo ang idudugtong natin. So for example, yung Yeppeuda, ang verb stem niya is Yeppu. So, tatanggalin lang natin yung and lalagyan natin ng oyo. So, magiging Yeppeoyo. Special rule number 3. Pag yung verb stem nag-e-end sa i-replace niyo yung with another r. Then, co-conjugate base sa preceding vowel. For example, yung word na murda, yung verb stem niya, moru. So, alisin natin yung palitan natin ng isa pang r, and conjugate based dun sa naunang vowel. So, o. Base sa first rule, pag o, ayo ang gagamitin. So, magiging molayo. So, for example, puruda. Ang verb stem niya is puru. So, alisin ang palitan ng isa pang r, and base sa first rule, magiging fulloyo. So, bago natin pag-usapan yung last rule, kunin muna natin yung replacement Nespresso namin. Special rule number 4, ang hada nagiging heyo. In-explain na actually ng teacher ko yung reason kung bakit. Pero sabi niya, dahil komplikado yun, kalimutan ko na raw. So, nakalimutan ko na nga. So, basta tandaan nyo lang, hada nagiging heyo. By the way, since mahaba yung pila dito, hindi gumagalaw sa Nespresso, i-shoutout na natin si Lox Salvador dahil paulit-ulit niya kaming sinisigawan na i-shoutout daw siya. And shoutout din do sa pinaka-active na members ng Team Suplado, sina Jade China, Nicole, Lady, and Nova. yun. So kung may unclear na parts, panoorin nyo na lang ulit or leave a comment. Tapos, syempre, merong mga exceptions dito sa rules na pinag-usapan natin. Pero, for now, parang more than enough na to, buhay na kayo. Meron pa ba? Parang wala na.